Good afternoon, everyone. Today, we have a parcel here. Arrive or may dumating na parcel from Manila or from China. Um, it is very big at it's too heavy kaya malaki yung ano namin yung uh, binayad sa pag shipping. So, itsura pa niya ako hindi kayo. Yan. So, i-unbox ko ito. So, ibabaliktad ko itong camera para ma-unbox ko itong parcel nga dumating dito. It is a cage of our bird. Marinig niyo yung ingay ng ibon namin sa labas. So, this is the parcel. Tingnan nyo gaano kalaki. Yan. So, yun ang i-unbox ko dito. Nagkasira-sira na. It's too heavy. Hopefully, walang damage. And it is from China through Shopee. So, yun ang i-unbox ko. So, ito na siya. Kasi nagustuhan namin ito. Kasi nakita namin doon sa advertisement nila. Ang ganda. So, para naman matulungan yung itsura ng bahay namin, nag-order kami ng magandang cage. So, it's not so expensive. Nag-under ba niya akong microphone? Okay, under din. It's not so expensive. It's mga 3,000 plus, almost 4,000 lang siya. Then, according it's durable and it's intended for yung mayroon ka mga kokato, yung mga ibon So, yun ang nandun sa sabi ng seller. Kaya na yung mga comment naman ang sabi naman yung it's daw. Yan. So, this is it na. Itong itsura niya. Yan. With my gulong. So, i-assemble ko ito. Siguro, after makita nyo, assemble ko din. Hindi ko lang ipakita pag-assemble kasi matagalan tayo. Mahaba na akong video magawa. Kita pa sa inyo. Para naman yung mga mahilig na yung mga pit na mga ibon. Is hindi man maibira. May tao na lang hindi man maibot. Yung mga sana na ko nawala yung mga may mga pit na ibon, ibon is makikita nila kasi mostly sa mga bumibili nito wala man nag video ba, nag-vlog. So ako lang nag-vlog. Yan, dito. Ibot. So, oops, wala na laman tong karton. So, ito ang itsura niya. Yan. So, may mga maraming kasama na screw. Itong mga velcro. Yung sabi ng iba ng kabili nga wala daw instruction. Pero ano man ito. It is very kanang understandable na. So, yan ang ang laki. As you can imagine yung laki, oh. So, tapos, may siya, yung saluran ng iti. Makikita dyan. Then, may mga stick siya kung saan dumadapo yung ibon. By the way, yung ibon na ilalagay namin dito is parrot. Dalawa, binili namin sa pet shop. Yun, maingay sa labas. So, may kainan siya. Pero, okay lang. Normal man. Dahil sa pag-ship nila, ipakita natin, videohan natin yan mamaya. Pag-ship nila, dito, sa likod, para makita. Yan. So, buksan ko na lang. It's broken. So,
lahat. So, pwede naman ito may tiban. Anyway, di man importante yung pagkainan kasi ang gawin namin pagkainan nito is yung ano talaga, yung so this is what happened. Basag at saka yung isa. Yan. Butang ni skillet. So nabasag yung kainan niya. So anyway, hindi man importante itong kainan kasi kaunon man po ni sa langgam or sa parot. So okay lang yun. Hindi man ta masyadong kuan ra kayo. So importante kumpleto lahat. So may nakalimutan nila i-translate ng English itong instruction. So this is the instruction here. Just I hope na kumpletong lahat ito. Hulog na ng rosca. Mga pin. So may Allen wrench, 4 na gulong, dapuan, bali 4. At saka ito siguro kasi may sirado man diri. This is the front siguro. Then i-check ko lang kung kumpleto ba lahat. Then another side. So this one here. Another. So bibilangin natin lahat para maging kumpleto. It's supposed to be dito 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6. So bali itong sa floor. So itong sa floor area isa. Tapos 2. Tapos may 2 dito nakapareho tanan. So 4. So tsaka 2 nito. So 6. So kumpleto lahat ang natanggap ko. So hindi ko lang magbibideo upon mag-assemble nito. So i-video ko na lang after matapos ko na ma-assemble. Anyway, ang dali raman ni assemble instinct na. So tayo nang bahalang mag-analyze dito paano ito i-assemble. So importante ma-assemble ko ito, then after i-share ko kung gaano kalaki. So para naman makuha natin yung makikita naman ninyo. Kasi may ibang comment sa mga bumibili na parang sobra daw mahal. So natural kasi that is a business. If ever hindi mo is like example, this one is they use the square tube. Mahal yun. Tapos yung pintura nito is parang binibake pa yata yung magpintura ng gas range. Yun ang ginagamit nila. Hindi basta in-spray, parang after the make this cage, parang linagay sa ubin na napinturahan nila. After na lagyan ng pintura, linagay sa ubin tapos binibake yung itong pagkagawa sa pintura. Kasi hindi mahalata man kung it is used by the sprayer. Kasi para sobrang parang magaspang na makintab. So, kakakat muna ako, then after i-assemble ko, then papakita ko sa inyo. So, ito na ang cage. Na-assemble ko na. Chine-check ko lang yung yung mga area kasi puro mga dowel. Tsaka Allen wrench yung mga lock niya. So, ang kulang na lang nito is higpitan. Tapos 2 lang yung patunganan na linagay yung para dapuan ng ibon. Then, ang kulang na lang dito is higpitan tapos ilagay yung gulong. Yan. So, yung bali, tawag nito. Kanyang mga screen nga ginamit nila, it's not so big. Tama-tama lang kasi pag ginamitan ito ng mga malaking yung katulad itong support dito is bumigat. So this is metal, not an aluminum. Then it is yung pagpintura nila is napakaganda. So hindi ito basta mga kalawang. So pang ito talaga na cage, parang pang disinte. If ever magkaroon ka ng cage na ganito tapos lagyan mo lang yung mga hindi mga magandang ibon, madala yung hitsura sa ibon sa cage. So this is it. Lagayan ko na ng gulong after ma-tighten ko ito tapos i-check ko ito using the flashlight kung
pasok batanan itong mga dowel. So, off muna tayo kasi mahaba na yung camera. So, ito na siya. Natapos ko na. So, may ginansya. Isang tornilyo. Tapos, yung kainan niya, 4 yung dala. So, yung dalawa hindi basag. Then, yung dalawa ang nabasag. There's a little problem pero pwede naman ito lagyan ng wire sa ilalim. Talian namin ng wire para itong sliding para sa waist of the bird masala o hindi mag-function yung clamp sa holder na ito. And the problem is kung tinignan ko naman straight naman, if ever try ko i-bend yung sa lower side, this possibility na masira pa to buo itong halwa, so malaki pang problema ang lumalabas. So yung ito ang gagawin ko, talian ko na lang wire dito sa ilalim banda dito sa area na ito, so mag-slide pa rin siya. So gagawa lang tayo ng remedios, tapos nagbumigay yung alin lang pinadala. So, you need to buy your own alin, yung matibay, yung katulad na ginagamit ko. So, may open range sila. Pinadala para paglagay sa, para sa gulong. So, dalhin ko ito sa labas. So, ito na yung, cage. Dinala ko na sa labas. Yan. So, ang ingay ng ibon. So, sobrang laki. Malaki talaga. So, kasya ang So, yan. So, yun ang itsura. So, sa mga may gusto na bumili ng ganito tapos hindi masyadong mapili yung quality, maganda ito kasi hindi ka na mahirapan sa paggawa. Ang problema lang nito is this one here. Ito, yung sa ilalim para sa waist ng ibon. Ito ang problema kasi hindi sumasabit sa gilid. So, pagawaan na lang namin ito ng paraan then para makiayos. So, sa akin I really like the design kasi malaki siya. So, maganda para sa ibon na pet natin o alaga natin. Then, sa gulong naman, pwede naman ko ilipat ito kasi yung dalawang pantay na may lock dito sa bandang gilid, instead doon yung isa. So, hindi ko na lang ilipat yan. Diyan na lang yan. So, yun. So, para makita nyo gaano ito kalaki, ilalagay ko itong camera ko sa stand tapos tataya ko sa tabi ng cage. So, yan ang cage. So, pinalayo ko na lang ng konti baka hindi ako makita. So, ito ang itsura ng cage. Ito ang harapan. Yun, pagbukas mo, ganyan. Tapos gumaganyan lang siya. So, this is, then, yan, kukunin yung ibon dyan. So, yung lapad for this hand and the height, wing up. Then, the side view niya, yan. Then, sa taas naman, yun ang itsura niya. Yan, pag ganyan. Oh, nalaglag na tuloy. So, it's very nice cage for the bird. So this cage is intended lang sa bird. Hindi siya pwede sa rabbit or kitten, cat, and dog because yung grills na ginamit is hindi masyadong malaki. So papakita ko sa inyo yung namin cage ng dog is malaki talaga. So this cage is intended for bird only. Then wala ito sa aming lugar. Kaya napilitan akong bumili sa online. So, ayan ang ingay ng ibon namin. So, punta ako sa pet shop. They have the bird but they don't have the cage na ganito. So, ang problema namin, yun na lang sa ilalim. So, wala nang problema. Na-assemble ko na, na-check ko na, okay na. So, for this afternoon, ito lang ang masishare ko sa inyo about the unboxing of the bird cage namin na galing China through Shopee. So by the way, before we isusukatin ko na
Kasi nandun naman ito sa ano, online kung gusto ninyo. Yung haba niya is that is 95 centimeters including the ano diyan, 95 centimeters, pero sa cage lang mismo is 71 centimeter. So yun. Then for dito naman, yung this area it is 62 centimeter. Then pa kabila naman it is 42 centimeters. So yun ang sukat niya with this cage. So again, maraming salamat sa panonood. Hopefully you got an idea if ever gusto niyo bumili ng cage. It's not so expensive. It's a little bit expensive din. Pero okay naman. So yun lang ang share ko sa inyo. Sa mga mahilig magkaroon ng pet na ibon. So ito ang magandang cage para sa inyo. So again, maraming salamat sa panonood. God bless you all. Have a nice day ahead of you. Bye-bye.